Samantala, sa bayan naman ng Alcala, planong palawakin ang oportunidad sa kabuhayan ng mga residente ng Barangay Vacante. Matapos itong matukoy bilang target site ng Department of Social Welfare and Development o DSWD para sa Sustainable Livelihood Program. Isinagawa ang balidasyon katuwang ang DSWD Field Office 1 at lokal na pamahalaan kung saan sinuri ang accessibility, availability ng resources at partisipasyon ng mga residente. Target ng programa ang mga sektor na higit na nangangailangan ng tulong kabilang ang mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Sa ilalim ng Sustainable Livelihood Program, maaaring makatanggap ang mga benepisyaryo ng puhunan o seed capital para makapagsimula ng maliit na negosyo. Bukod dito, maaaring magkaroon ng skills training, capacity building at employment assistance ang mga mapipili upang mapalago ang kanilang pagkakakitaan. IFM News. IFM News. IFM.